Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan ang tungkol sa balitang ito kung saan ay meron na pong isang eksperto. Yan, isang trader na eksperto. Yan ang nagbahagi ng kanyang simpleng trading plan or plano sa pagtitrade dito po kay Shiba Inu. Kaya ayan, bago po natin alamin yung kanyang plano na ito, ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trade. Ayan, siya po si Prof. No One AI at ito po yung kanyang chart. Ayan, na kanyang ibinahagi. Ayan, na siyang nagpapaliwanag sa kanyang trading plan para kay Shiba Inu. Ayan, madali lang naman po itong maintindihan. Ayan, may paliwanag po siya dito for recommended profit targets for Shiba Inu. Kaya ayan, meron po siyang 4 na recommendation. Ayan, or kung saan po niya yan, yung mga TP na yan, take profit po yan. Ito yung kanyang 4 na recommendation kung saan po tayo pwedeng makapag-take profit dito kay Shiba Inu kung ito ay umangat or tumaas yung kanyang presyo. Kaya yan, sabi rito ay first, the trader outlined those who failed to buy Shiba Inu's deep at 40 digits 1853 may still have a good chance to profit by entering the SHIB market at its current price. Kaya yan, yung mga traders daw po na bigong makabili sa mababang presyo ni Shiba Inu na 40 digits 1853 ay may pagkakataon pa rin daw po na makapumasok tayo ngayon dito sa kasalukuyang market price ni Shiba Inu. Yan, itong tinutukoy po pala nitong si Prof. No One AI na ito ay futures trading po ito. Pero pwede po natin itong gamitin or i-implement sa spot trading. Ayan. Kaya dapat ay nakabili po tayo sa, ayan, sabi niya rito ay mas maganda kung nakabili po tayo sa 40 digits 1853 na presyo nung nakaranas ng deep or isang matinding pagbagsak si Shiba Inu sa presyong ito. Ayan, mas maganda kung nakabili po tayo dyan. Pero yung sa mga hindi po nakabili or nakabukas ng kanilang long entry position dito ay may pagkakataon pa naman daw po na pumasok ngayon sa kanyang kasalukuyang presyo. Ayan, sa kanyang current market price. At sabi po niya rito ay he considers the 40 digits 27 range a favorable buying zone. Kaya yan, kinukonsider po ni Prof. No One AI na ang price range na nasa 40 digits 27 ay maganda raw po ito na isang buying zone or maganda raw bumili sa presyong ito. Kaya yan, ito po yung kanyang chart. Yan, ito linagyan po niya ng buy zone. Ayan, yung kulay puti na yan. Ayan, yung buy zone. At kasalukuyang nandito po naglalaro ang market price ni Shiba Inu. For risk-averse investors, no one pinpointed 40 digits 2818 as the earliest exit point of profit taking. Ayan, ito po yung pinaka-unang target price na sinet nitong si Prof. No One. Yan, ang 40 digits 2818. Ayan, dito po yan. First na TP po yan. Ayan, 40 digits 28181. Ito yung first target profit para raw po ito sa mga mga traders na ayaw po nilang yung hindi po nila kayang gaanong mag-take ng malaking risk. Yan, kasi syempre kung paghabang tumataas ito ay mas tumataas na rin yung risk. Kaya ayan, ito po yung pinaka first na profit taking na dito base dito sa chart ni Prof. No One AI. This would mark a mere 4.37% gain from 40 digits 27 entry. Kaya yan, kung nakapagbukas po tayo ng
long entry position natin dito sa 40 digits 27 or nakabili po tayo ng ating SHIB tokens dito sa presyong ito at umangat po siya sa presyong 40 digits 2818 ay yan po ay may katumbas na gain na 4.37%. Kaya yan, maliit po yung ating gain dito kasi safe target po ito. Meanwhile, the trader's next recommended exit point is after Shiba Inu soars by 21.51% to 40 digits 3281. Yan naman po yung next na target profit na sinet dito ni Prof No. Ayan. Ito po yung pangalawa, ang 40 digits 32816. Yan yung kanyang pangalawang take profit. Third profit target is when SHIB moves close to breaching the 40 digits 4 threshold. Kaya yan, ito naman yung kanyang third profit. Ito na po yan. Malapit na po sa 40 digits 4. Kaya nandito po yan sa 40 digits 39035. Ito po yung next na target profit. Specifically known suggested that SHIB holders may profit from their trades at 40 digits 3903. Kaya yan po ulit. Yan yung aking yung ating yan. However, more confident investors may wait until SHIB hits 40 digits 4360 before profiting from the market. Ayan, yung mas confident daw or may mas malakas na pagtitiwala dito sa price projection ni Professor Known AI ay pwede po silang mag-take profit dito sa 40 digits 43609. Yan, ito po yung kanyang ultimate target or ultimate price target. Bearish exit point for SHIB. According to the chart, should SHIB retrace to around 40 digits 2244, enthusiasts should close the trade and place Shiba Inu on their watch list. Kaya yan, sabi po ni Professor Known dito ay kung sakaling magkaroon ng retracement itong si Shiba Inu at mapunta po siya sa presyong mga 40 digits 2244 ay kailangan na pong isara ng mga traders. Yan, isara po natin yung ating trade or i-close po natin yung ating trade dito kay Shiba Inu at ilagay po natin ito sa ating watch list or bantayan lamang po natin ito. Kaya dito po sa kanyang chart ay ito po yung kulay red na yan. Yan, kung pag bumagsak po ang market price daw ni Shiba Inu dito sa ayan, yung linagyan niya ng kulay red na yan, dark red, ay ayan, exit na po tayo rito. Yan, i-close po natin. Kung nakabukas po tayo ng long entry position, ay close na po natin yan. Kung pag tayo naman ay nag-i-spot trading, ay pwedeng ibenta na natin muna yan. At hintayin natin na bumagsak siya dito. Ayan, at siguro ay syempre dito tayo sa mas mababa bibili. Ayan, yan po yung kanyang strategy dito. Ayan, summary lamang po natin. Ayan, yung kulay puti na ito, ito daw po yung magandang buy zone or maganda raw pong pumasok dito ng long entry position. Ngayon dito naman yung kulay red ay exit naman po ito. Kung sakaling bumagsak yung market price ni Shiba Inu dito ay dapat close na natin yung ating long entry position dito. Ayan, ito naman po yung ating first target para naman daw po ito sa mga yan, hindi gaanong hindi nila gaanong kayang mag-risk. Ayan, ito po yung first target, ang 40 digits 28181. Second target ay 40 digits 32816. Third target ay ang 40 digits 39035 at ang ultimate target ay ang 40 digits 43609. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag dito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.